Bubuhusan na lang. Ayan, bubuhusan dito. Ayan. Kung sabihin, ano to dito sa may gitna. Halagyan ng lupa kasi ano siya butas tapos dito bubuhusan. Ayan. Dito bubuhusan. Tapos sa gitna lalagyan na lang ng lupa. Posible ito taniman na lang ng halaman dito sa gitna yan. Hindi siya bubuhusan siya kasi may mga may mga breeze. Ayan. Ayan. Pero ito dito bubuhusan. May forma. Ayan, kahapon ginagawa pala ito, ngayon tapos na. Ayan. Ayan, dito bubuhusan. So sa gitna butas lang siya dyan sa may gitna. Dito lang bubuhusan sa may gilid din. Ayan, natapos na nila kahapon, ginagawa pala ito. Yan, tapos doon binungkal na yung yung kalsada. Nagbuhos na yung kulang ayun doon sa may lalim ng overpass. Ito dito tapos na rin pagbuhusan rin do. Hindi natin alam kung kailan bubuhusan to. Ayun, tapos na. Ang bubuhusan niya lang sa may gilid pero yung gitna ay bakante siya. Alamang lalagyan na ng lupa kasi yung mga breeze nasa loob Nag-ano lang siya ng ng trees yung niya, yung lapad ng bubuhusan nila yan. Di natin alam kung to. Kung temporary lang o talagang tuluyan na tong ganito na lang, bubuhusan na lang talaga nila. Kasi natanong natin yung engineer dito, hindi lang natin na-videoan. Hindi na daw tatanggalin, yan ang sabi nila. Kaya, pero tatanungin natin din po ulit dito kung talagang hindi na tatanggalin o talagang na to, tuluyan ng ganito siya dito sa may gitna. Yan. Pag-update natin sa susunod, tatanungin po natin yung gagawa. Kung talagang ganito lang talaga to dito sa may gitna, bubuhusan na lang. Para sure tayo, para hindi tayo manhula. Ay, doon po tayo pupunta para makita din po natin yung NLEX. Sa ngayon, yung madadaanan na. Tara, let's go. Pala ito ginagalaw dito. Ano to dito Greenage mga kababayan, kaya hindi pa nila ginagalaw to dito. Lapan tubo. Itong on-ramp pa yan. Kabila naman off-ramp dun. Lagyan na nila ng signboard. Ayan, kaya po diretso lang. Yung NLEX Unique Door pa kanan. Malapit na rin yan buhusan. Ayan, may mga river
Sa may puno ng ano, ng poste ng LRT to. Ayan. Buhusan na yan, malapit na. Ito, katulad to doon sa may ano, sa may tapat ng Altura Market, oh, ganito. Lagyan lang ng ano, buta sa gitna. Yan, parehas doon sa may Altura Market yan. Yan, oh, ganyan din. Yung poste dito, di na tinanggal, lagyan na lang ng ano. Yan. Doon din, katulad doon sa may tapat ng Altura Market, ginaya din doon. Lagyan na lang ng ano, binuhusan nila, paikot. Hindi natin alam kung talagang tatanggalin pa yan, kung permanente na o pansamantala lang. Ayan. Dito naman lahat na anuhan na. Talagyan na ng forma. Ayan, no. Bubuhusan lang kulang dito. Kita natin hanggang doon. Isa pa lang yung nabuhusan doon, no. Ito dito, susunod na yan. Ito, may mga bris na, oh. Ayan, no. Galing doon sa may off-ramp. Ayan, no. Wing van. Ayan, dumaan.